Hi guys! Welcome to my vlog. So mag-unboxing tayo. Let's go! Hello! Double packaging. I mean, hindi pala. Ang laki ng plastic. Look. Yan. Uy. Cute. Ang hirap. Ito na. Thank you. May tape pa. Para sure. Oo. Double na ba? May plastic, may bubble wrap. Tapos may papel. Meron pang kanta. Ako muna. Surprise! Ito, ito. Ito siya, guys. Ay, ito! Airplane! Shooting. Daming insekto dito, ha? Gusto mo yung basura? Basura ang insekto. Kita. Ang sarap nito. Satisfying. Ribbon. Lang. Dinikit ko. Thank Medyo you. pinapatay ang TV. Daming basura.
Doble-doble. So, yun lang guys. Ito yung na-order ko. Sheesh! So, yun lang. Bye. For more videos update. Thank you. Bye!